pinasok na kami ng tubig. Di, tumagilid ako ng almost 7 degrees sa port side. So, tinurn ko rito yung barko ko towards dito kasi sobrang lalaki na ng alon, hindi na namin nakayanan. Pero before that, galing kami ng Omni, nag-loading ako ng ano doon. Omni ko sa Corinao, sir. Yes, sir. Okay. Nag-loading kami ng aggregate. Supposed to be bound for Calayan, Batanes Group of Island. Okay. And then, masama na nga panahon. Mag-shelter sana ako sa Lumagi. Kaso lang, pinaalis ako ng Coast Guard ron. Oh, yes, sir. Dahil sa LGU ron na baka raw magiging person of interest kami. Dahil marami raw mga illegal na nangyayari dito. Yes, sir. Kaya yun, napilitan akong bumalik dito. Dahil sa Okay. Sir, after na nangyari po ng pagtagilid niya, safe po ba yung barko natin, sir? Hindi, safe pa. Pero at least, na rin, kasi tagilid na nga ako eh. Okay po. Kaysa ipipilit ko pa, baka makapsize ang kabayo ko, mahirap na. So, pinoprotektahan ko yung mga tao ko, protektahan ko yung tao, protektahan ko yung barko, at saka environment. Yes, sir. Yan ang ko. Tatlo lang ang duty ko na number important sa akin. Crew, ang protect the interest of the owner, siyempre yung barko, and then protect the environment. Yes, sir. Sir, after nung nangyari po natin yung barko, ano pong gagawin natin para ma-fix po yung barko, sir? Siguro mag-ano sila ng salvage. Okay. Mag-hire sila ng salvage. Para ma-refloat niya. Madali man lang i-refloat niya. Okay. Madali lang yun. So meron po ba kayong, ilan po ba yung makasama natin, sir? 15. 15. So galing po lahat kayo dun sa Corinao, sir? Yes, sir. So buti na lang, sir, na ipaalam natin sa Coast Guard. Kasi may contact communication na ako sa Coast Guard. Ano naman silang sa responde, sir? Contact communication ako. Kaya, from Coast Guard Ilocos Sur, and then Coast Guard Ilocos na. Ilocos Norte. Constant communication na ako sa kanila. And then, tumagilid na nga kami pagkatapos pinag-bitching ko na, naging rin kami ng assistant sa kanila. Tinulungan naman kami. Yung mga pamilya natin, sir, kumusta naman? Hindi naman sila nag-aalala. Yan ang di ko alam. Wala kayong contact, sir? Meron, alam naman ng mga anak ko. Panawagan po, sir, sa kanila. Lang, safe na lang always. Yung mga crew ko, walang patay sa mga kasama ko. Okay. Sir, lastly, maglilik yung No. engine natin. Yung engine, siyempre, papasukin na ng, papasukin na ng tubig. O sabi nga nila, may kalahati na raw. Dahil imagine, ilang degrees na sa list ko niyan. Malaki na yan. Hindi na yan basta-basta. Di siyempre, may mga oil din yan doon sa makina, pero hindi naman siguro makakalapa. Yan ang So parating na po yung tulong natin yung mga sa kasamahan pa natin, sir? Yung mga kasamahan pa Kumpanya natin, ninyo, sir? yung company ninyo. Paparating ang kumpanya ko. Gayon, ng valor management at saka yung Sunhub na namin. Okay naman ang constant communication. And then, pinapahanap na kami ng pansamantalang tirahan. Kasi, pagod na rin ako. Since yesterday. Sir, magbibigay po ng barangay officials natin yung pagkain ninyo. So, pasasalamat mo sa kanila, sir. Uy, maraming salamat sa inyo, barangay officials. Hindi namin makalimutan yan. At saka pala yung thanks pala sa sa mga locals from this barangay na sila kagad ang tumulong sa amin. Bago na nisatsat niya sir, napaminik nalay dati lo kami dati kayat, nakon kam nangalat dati sa sarmi kita, nakayat isuti pinangita dagmi kanya sir. Sa tatayon may dita, baumimot it kayo da, isod pati na panang sir. Sir, ano nga takang oras na ito yung may sadsad na, sir? Sigun kada gito yung may ba sir, alas 3 tayo parbangon. Kay nadlaw yung sir,
in-check yung magkano ano DJ. Wan napagkano kinita dagiti mayor roba sir tama kami ti balay tayong istorya dagiti mayor roba. Kaya na nabrag kano so te remorta sir. Barko mo gaya nga nisadsadon. So sigod yung ano pan pinulong na ito. Matibay lang sir tatay medyo narimo pa eh. Pati pala makita dagiti tao imbatay medyo sumilsilagon at nagpayapay ngamin sir. So ito na pang kami mo nang alat kita kita kayat nga kung kunami ito gaod. So nga napang kami mo diyan napaminta dang ida. Sir, malaksin iti dati arig na panang tulong yung kadakwada it baybay. Anak piligitin pakita yung sir na tulong nang tatay basti makmakan. Sir? Datay ni ate kagawad mi sa tinang tati makadatay sir. May kapsa kuntoy. Ate babae niya. Badbadong arad sir. Dumop ti bato da sir. Malawalang mida tatay sir. Mo sir tapos mo nababasa na madi na kwada pa na tayo sa babami da ko sa dala na basa tayo di mabada sir. Medyo nabasada mo ti mga totaling na basa. First time na adgat kasi may sadsad dito lugar ito, sir. Uwan sir, sa tala makikita sir ti may sadsad nga kasta. Kasi katakot na ba? Uwan sir. Ano tirik natin makatulong sir? Ako medyo naragsa mo sir. Makatulong ang artipada nga tao. Dahito'y adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Vintar, Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas, Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA, Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingaw, San Nicolas, Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina,